Diyan, sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. Si Michael oh. Hello po mga kabeli. Ha, tayo dyan. Ay, nakabagyo dyan. Ay, makulay na buhay mga kabeli. So may lakad ang Team Kabeli. Yan, may birthday tayong pupuntahan sa Mexico, Pampanga. Yan, narentahan yung mobile restaurant natin. So ang setup natin, puro main dish lang. May mga ulam, tapos may salad. Hello! Good morning, good morning. Yan o, dyan o. Yan mga kabeli, happy birthday po kay Amante Ponsalan. Yan. Sir, ayan, maraming salamat at kami ang napili mo mag-cater sa inyo. Yan. Thank you po. Kuya Renato Cruz, yan, ng Candaba, Pampanga. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo. Sino tong pogi na to? Good morning po mga kabeli. Ayun. Ayusin mo dyan sa harap, tol, para hindi ka mahirapan. Okay na kaya? Ayan na po. Okay na? Ano yan? Nagbabaho ka, medyas? Ay, pesto na si Janjan muna, tol. Buksan yung mga bintana para di mainit. Jan, pesto ka na doon. Michael, maiwan ka na? Hindi po mga kabeli. Sasama ka? Sama po ako. Dilaw na dilaw ka? Ha? Nasa isalamin mo? Nabigay ko sa pamangkin ko. Galante, namimigay ng gamit. Okay mga kabeli, kita-kita tayo sa Mexico, Pampanga. Yan, shoutout po. Yan. Pogi, binigay yelo. Yan, para may yelo tayo. Okay. Okay mga kabeli, kita-kita tayo. So yan mga kabeli, sa Santa Ana, Pampanga na tayo. Lapit-lapit na tayo. So time check 7:45 ng umaga. So time check guys, ano natin, at least mga 11 tapos ang pagkain natin. So saglit lang naman dahil na-proseso ko na sa bahay kagabi yung iba. Okay? So ayan, shoutout nga pala kay Sir Alex Magat ng US. Yan, ito yung bayan mo Sir Alex, Santa Ana, Pampanga. Ayan mga okay mga kabeli, Santo Domingo to tayo. Yan. So dito mga kabeli circle yan. So papuntang Candaba, San Luis Candaba, tapos dito NLEX. Paikot po yan. Tapos dito San Fernando, Mexico. Ayos mga kabeli. Ayan yung simbahan ng Mexico mga kabeli. Diretso na yan. Pwede kami mangutang? Sana ma. Ating dahan. Makakahiro na ito po sa lahat. Mga kabeli, so nandito na tayo. 9 hour kami mag-set, Kenny. Garay ka no, ano? Kenny, ating paket. Kenny siguro. Ken na. Ayan, no? TikTok. Okay mga kabeli, nandito si Nanay Reggie, Mrs. ni Sir Amante Ponsalan. Ayan. Ma'am, pag-greet na lang si Kuya. Happy birthday! Yun. Para naiiyak si nanay. Eh, nabigla ako eh. Hindi naman kayo may birthday eh. Si tatay eh. Ayan. Ano ba yan? Happy birthday daw po, sabi ni Mrs. Yan. Ano ba yan? Ayun.
Ma, okay. Mga kabeli, magsaset lang ang Team Kabeli. Tapos, yan na, magluluto na tayo. Thank you, thank you. Yo po mga kabeli. Yeah! Yeah, sunod! Yeah, bakit may kaya kayo? Why, ba pa nga ba? Wala na, tontawin no, ano. Sabi ka nun. Sabi na yung magtawa na gusto kasi mag-tibit lang natin na. Wow. Hindi. Kaya kanya na ako. Yan, kumira ka. Lumawat kang bagya. Lumawat kang bagya, nakakuha. Nagpupulay ba ba na ano mo? Parents ko? Sabayan mo na lang. Mo na bago kapitan na. Sabayan ko naman. Pabukan ng mga babat para patang ay mag-drill lang. Okay mga kabeli, start na tayo. So, magsisisig muna tayo. Piprito muna tayong pansisig. So, ito na proseso ko na sa bahay ito mga kabeli. Ito yung batok ng baboy. Baboy. Mga kabeli. So mga kabeli, inuna ko yung ano, inuna natin yung pansisig kasi yun ang medyo may katagalan sa lulutuin natin ngayon. Sisig. So isisig natin, may mayonnaise po. Hello po mga kabeli. Hi po. Yes mga kabeli. Ito kami gagana. Hello po mga kabeli. Masayang araw. Hey mga belly, start na tayo sa ating spicy sweet spare ribs. Sabi na kayo pa yung boss ko. Kabuo. So mga belly, lahat ng lulutuin natin is 4 kilo. Bawat isang putahin natin ngayon. Tapos i-delivery tayong, anong tawag dyan kuya? Bukunet. Bukonet. Bongnet. So buko juice mga kabeli, yan. Sama mo, shout out ka kuya. Thank you. Oy boss, si boss. May kama may minum yan. Dar, thank you. Boss, thank you boss. Pag may ano mga kabeli, sarap ng buko. Buko juice. So i-fry lang natin to pag medyo golden brown na mga kabeli. Okay na yan. So yung ating pansisig, inantala natin. Prituin uli natin mamaya maya. Buko. Magkano? Thank you po. Main ka, buko.
Okay mga kabeli, start na tayo. So spare ribs muna tayo. Yan. Diyan kita dyan. So ano, isusutay lang natin to. Pang-toppings natin. White onion. Tapos lagyan natin ng konting red bell. Yan. Para may konting cola. Ibig sabihin, para magandang tignan yung ating spare ribs. So spare ribs, spicy sweet spare ribs ang gagawin natin mga kabeli. Tera dyan. Okay mga kabeli, magdadagdag tayo ng mantika para sa ating ano. So ito, inantala pa lang natin yung ating inantala natin yung pansisig natin mga kabeli. So magdadagdag tayo ng mantika para maganda yung lutong. Okay. So yan mga kabeli, pag nakita nyo na medyo na ano na to, okay na po yan. So ililipat na natin. So si Jan Jan, kiri-kiri Jan. Ha? Okay ka lang Jan? Yes, boss. Masaya ka sa grupo natin? Okay po. Ha? Yes, boss. Okay ka lang dito? Okay po. Shoutout mo muna si Ferdinand Pasco. Thank you po. Ayun. Kuya Roy Musning. Bye, baby. Ayun. Thank you Ate po. Helen. Kalen. Ayun, thank you. Po. Thank you po sa suporta ka mo. So yan mga kabeli, gagawa na tayo ng sauce ng ating spare ribs. So na-deep fry ko na yung spare ribs. So ngayon, sauce na lang ang gagawin natin. Tatakpan natin to para hindi nakaano. So unahin natin sauce, tapos imimix na lang natin yung ribs. Yan. Yan, tanggalin mo yan. So dalawang ano mga kabeli. Let's see, sili poy, diskarte mo ang sili. Oh, takpan mo. Mga kabeli, white sugar, naglalagay tayo. Mga kabeli, yung sili lalagay natin sa uli para sariwa po yung hangang. Okay mga kabeli, ito maglalagay na tayo ng sili para mangang na po. Yan. Ayos mga kabeli. Yan Paul. Ayos mga kabeli. Okay mga kabeli, pag okay na, pag ganyan na po yung tsura, pwede na natin ilagay yung ribs natin. So 4 na kilong pork ribs. Ganyan. Mga kabeli, okay na itong ribs natin. So, diretso na natin sa lagayan natin. Sarap po. Sarap na dyan. Paul, ba sumento ko. Mga kabeli, okay na yung spare ribs natin. So lalagyan na natin toppings. Perfect. Toppings, Jan. Yes, boss. Yes, boss. Pakita mo si Jan. Good. Sarap ba, Jan? Salamat. Ayun. Okay mga kabeli, nakaisa na tayo. So hindi ko muna tatakpan to kasi mainit pa. Mamaya natin tatakpan. Okay mga kabeli, papainal na natin yung ating pansisig. So ito, paano na to, final. So yung kanina, inantala natin ng at least mga 20 minutes. Pinrito natin yung balat. So ngayon pa lulutungin na natin.
Ayos. Kaya mga kabeli, inalabos muna natin ito yung ating shrimp sa kataong. Saka yung squid, ialabos muna natin, lulutuin natin. Tapos gagawa na lang tayo ng sarsa. Saka natin babagsak dito. Okay mga kabeli, so ano na tayo, mixed seafoods na tayo. Mixed seafoods, so meron tayong star margarine. Ano ko ulan, So maglalagay tayo mga kabeli ng bawang saka sibuyas. Mga kabeli, okay na yung ating bawang. So ilalagay na natin yung sibuyas natin. Yan. So ito mga kabeli, presto. Hindi natin kanina inalabos. So ilalagay na natin. Itong mo ba yun? Itong pa rin. So, sweet chili sauce ulit mga kabeli. Saka oyster sauce. Maglalagay tayong dalawa. Haligi. Oyster sauce pa yun. Saka black pepper. Oyster sauce mga kabeli. Saka black pepper. Brown sugar. So mga kabeli, aligin ng talangka mga kabeli. Maglalagay tayo. Mix natin ang gulay, brown sugar, so mga kabeli, may carrots tayo, lalagay natin siling panigang, red bell, kahit konti lang para may lasa lang. So mga kabeli, mimix na natin yung seafoods natin. Yan na, taong saka anong tawag doon dyan? Paro? Oh. So mga kabeli, nakadalawa na tayo. So mix seafoods saka spare ribs. So okay na po. Dyan lang malakas. O dyan. Kapo. Huwag mo nang tatakpan. Mainit pa yan ano tayo. Bali ang order niya na 4 kilos lahat. Okay mga kabili, start na tayo. Chicken pastel. So cooking oil. Meron tayong bawang, sibuyas. Ano magasin mo natin yan? So mga kabili, 4 kilos na chicken breast. Pwede maglalagay tayong chicken powder, black pepper powder. Tignan mo rin yan.
Hindi na. Gawin mo apat. Susutay lang natin mga kabeli. Hanggang mamaya. Yung mga beli, susutay natin to mga 30 minutes, 20 minutes siguro. Balikan natin, tapos isasabay na natin yung gulay para sabay siya sa paglambot. So chicken pastel mga kabeli. Sisig. Mga kabeli, na 20 minutes na tayo. So silipin na natin yung ating chicken. Mga kabeli, lalagyan ko na ng 2 chicken cubes. Tapos isasabay na natin yung gulay para sumabay na sa paglambot ng ating chicken. So ito, mix na patatas, carrots, saka green bell. So 15 minutes na kabeli, luto na itong ating pastel. Yung mga kabeli, balikan natin mga 15 minutes. So lalagyan lang natin ng kalahating basong tubig para hindi masyadong matuyuan, masunog. Takpan muna natin mga kabeli. Papin. Okay mga kabeli, check na natin yung chicken pastel natin. So ayan na. Ayan na pastel. Sarap na yan mga kabeli. So ngayon mga kabeli, pwede na natin lagyan ng, so meron tayong 4 na all-purpose cream. So ilalagay lahat natin to. Tapos magdadagdag tayo ng konting asin. Lilinisin mo rin dyan. So rock salt mga kabeli. So okay na po yan. Ayaw kakatukan na nasin eh. Po. So maglalagay po tayo ng chicken black pepper. Dagdag tayo. So lakasan natin ng konti yung apoy natin. So okay na yan. Kailangan mata. So mga kabeli, ilalagay na natin tong Alaska Evap. So wala tayong nabiling fresh milk. At least kalahati, mga kabeli, kalahati 4 na kilo yung ano natin, chicken. So sa 4 kilos, kalahati lang ginamit natin. Lalagay tayo ng konting white sugar. So pakukuluan lang natin to, tapos lalaputan natin ng konti. Gagamit tayo ng cornstarch. Okay, pakukuluan natin mga kabeli, tapos dagdag tayo ng cornstarch. So tapos meron tayong Buena sausage. So sa uli na natin ilalagay ito, gawa ng madaling madurog to mga kabeli. Okay mga kabeli, palalaputan na natin yung ating chicken pastel. So may sabaw. So ito cornstarch lang mga kabeli, nano natin sa tubig ang palapot. Tapos natin. Okay mga kabeli, nakaisa na tayo. So meron na tayong chicken pastel. So sisig na lang. Thank you. Mga kabeli, okay na yung ating chicken pastel. Mulong.
One down, chicken pastel mga kabeli. Kabeli, sa sisig na tayo. So, gagamitin natin na tay. So, gagamit tayong Rino. Butter, susutay ko lang yung sibuyas sa butter mga ano to, star margarine. Mix mo yung pasta ba manikot. So sibuyas mga kabeli. So 4 na kilo yung ating sisig. So tabi po kung saan to kapag ganito mo. So mga kabeli, ito na yung baboy na ginamit natin is baba ng baboy. Lalagay tayong black pepper. Ito itong laro. Nor seasoning. Siling panigang. Sorry na mga kabeli, at least siguro mga kalahati na ito. Ilalagay tayo ng konting asin. Rock salt. So imimix lang natin hanggang sa maluto yung sibuyas. Tapos okay na ito mga kabeli. So yan mga kabeli, okay na ito sisig natin. Yan. So, tapos may ilalagay pa tayo. Lalagyan natin ng konting mayonnaise. Tapos yung balat na ito nakabukod para crunchy sa taas. Sa toppings na lang natin. May pa. So yan mga kabeli, ano na tayo sa sisig. So ito yung toppings. Ito yung malutong kanina. Pwede na dito. Mga kabeli, naka-ready na yung sisig natin. Ayan, pag gusto nila ng kalamansi, nasa gilid po yung kalamansi, pwede sila maglagay. Tapos, dahil di naman lahat kakain dito mga bata din. So, kailangan mayroong nakabukod lang yung sili. Pag gusto nila ng sili mangang, kukuha lang sila. Konting mayonnaise. Ano yung tatay? Okay. So yun mga kabeli, may sisig na tayo. Ken. Napamalambot niya boy. Hello po mga kabeli. Ano? Ayan mga kabeli. So nakikita nyo dark brown siya. So dahil lang doon sa brown sugar na nagamit namin. Hindi ko. So mali yung binili ko. Pero isang lasa po yan.
So mga belly, pinalagyan niya ng ano, yung client natin, pinalagyan niya ng mansanas. So yan. Pinili pa dito mga ginagdalala, kanyang mahal kita yan. Ang sabi dito, yung mahal kita yung parang dito, yun eh. Nabalo, yung balita mo yapin. Yan ang tao. Nakalagyo ang hapon to, binyan niya yung Hello. Ay, yun. So mga belly, kanin salad. Takpan niya ton. Dilinano pang... May patupal kayo ng takip. Ay mga belly, tapos na tayo magluto. So ito na yung mga linuto natin. So yung spaghetti, pinasabay lang. So kanin salad. Tapos ito, chicken pastel, seafood mix. Yung spicy pork ribs. Yan, sisig mga belly. Ayan. Si Janjan, nahinita na, nagpalit na ng damit. Yung mga team kabeli, ayun. Tapos may backup tayong salad dito. So yung mga nandun mga belly, meron pa mga backup. Sisig, saka yung chicken pastel, saka yung salad, meron pa. So yung spare ribs, linagay na lahat natin doon sa food tray, pinagkasya na natin. Okay mga belly, hintayin natin yung mga kliyente natin, yung mga bisita natin. Bisita ng may birthday. Thank you. Good evening, ay Kabeli. Good morning pala, good morning. Kumusta? Okay mo, Juan. Ang balita? Okay mo. Okay mo? Ano ka? Yaman natin. Mayakit ko mo Amerika kanyan. Wow. Mayakit ko Amerika. Pagkabalada pa tayo gusto ka. Lala ka sa doon. Ay, naman po, kaya mo papa dito. Ako sa naging vlog siya. Ano bang channel yan? Kabeli po. Ha? Kabeli. Kabeli. Pero yung minuto namin, kamo. Ito ako mama. Oh, ano? Nalalagi. Talaga lang may face mask mo ba pang Oscar? Kasi natin nga bumabay eh, totoo. Totoo mo. Kasi agami kayo kaya bugar naman natin. Banggulo yung ano yung danteng ka rin, kaya parang natin eh. Di ba itang... Ay, kansiyan. Patay mo kayo pakain eh. Ha? Patay mo kayo pakain eh. Bakot na. Pakain mo kayo mata. Nagkalang bugulo ka. Guys, ng anong bata eh. Kaya Bakit? Dalo ko. Wala na yung tao. Yun na akong panenay. pag-rapag eh. Saguli mo pare yan. Sabi na kasing kay. Maraan na kayo eh. Diyan. Wala. Tama na eh. Ang oras pa rin dito. Tama eh. Yung pa mga nakamag-focus. Ayan o. Matapos mo makapuro. Mabiyang itamahan yan. Alina po kung yan. Milang mili. Ayun, so Nagedep. Dito ba ito o dito? Saan? Dito? Oo. Sige, papalat ko. Kaliputan.
Nini, manok? Apo. Okay, fine. Wala pa. Sipit, sipit siyang kalimango. Crab. Buat kutsara yan. Yan ito. Pumuntan mo yun eh. Ari. Makatanggal ko pa yun. Kain, medyo kain. Baby back rib siya kain eh. Ito, okay na. Sabi ala. Tingnan taga San Juan, Papa. Ay po? Ano ba yun? Sisig po. Nanay, wala maluto rin pamitan ko kayo eh. Ano nga, nagyan rin balot. Maybe bakil. Hi, Kabeli. Ano ba yan? Semi-black ribs. Nasisig ano? Apo. Kaya makiinom ka. Eh, nakamalak ka. Basta maraming kapisa. Ay, nanagkat na nakamagkat na yun. Kita kita niyo yung mga sweet nito. Automatic to. Ano naman? Christmas. So ayan mga Beli, pinaset kila paring Kimpi yung inumin na mga may birthday. Anong may birthday yan? Ayan. Awake kaya mo maglaki. Wala na kayong pag-repikan. Ating panay. Bali nga tinta refill, pastil, na po itong ating panditak sisig ka rin. Hindi nga duwalan. Isagad na. Mag-refill ko pinandit na eh. Natay. Kabeli. Hello po. Wala, Oh. Wala kayo. Oye, bula pa natin. Hello po. Nandun na rin eh. Balot lang yan, Dennis. Hanapin. Luto na? Anang yapon balut. Ay, di ba kayang tape, ano na? Dito naman muna. Tulad tayo ng budet. Ito yung katikirin ng babay. Yan. O, mabanti kayo. Opo lang, detang Oh, dito. Balot lang, Dennis. Hello pa. Opo. Manok ninyo, pas. Oh, chicken pastel po. Layo ko no takap na nay. Tatanggalan mo na rin.
Kenda linuto. Nita kakakuha tayo ng daratang. Ano? Ako ya. Nino po kayo. Nagluto kayo po yan. Yan, luto yun ah. Surprise ka na. Kaya pala matanda si Darren. Bukas ka niyan, po tayo na-upload din. Panalpin mo, mga ita. No, may panalpay. Yan, makipasari ka niyan. Kaya ko na naman eh. Marami ito. Sabi na, hindi mo pagkakatinan ng kuha na. Magkakakuha ng daratang. Pag-isip ako bigyan ka, magalina na nga ako pa nga kain. Diyan ka na kayong kilot yan ah. Kaya lang kita. Ay, yung sisig ko. Ay, maasakit siya. Kinatyan din. So yun mga kabeli, nagsiserve yung mga team kabeli natin. Yan, ikalat nyo sa mga nagiinom pa. Hello pa mga kabeli. Lagay kayo. Hello. Asan ka na? Ate ba naman tama Sumakit ka ito. Sabihin mo, huwag malikot ang mga kamay niyan. Nagtubig na yan po ya. Natakpan kasi. Nagdudugot ang mga kamay niyan. pag may takpan. Wow, magdanom niya po talaga mga. Yan, makabit ka rin. Ha? Wow, sige, yun nandun na kuhanin mo. Okay na yan, tapos lagay mo. Wala akong tawag. Takang balita ako. Takang ka na? Nalilipas na. Madalas kami. Sa mga lamesa, guys. Hindi ka muna kumain Rudy. Ano po? Go, Kyle rin. Tay, Kandaba. ayan, Kandaba. Marami tayong bisita. Ito yung catering ng Wala na ba kayong napkin? Meron pa pa para kuha Kelly, ng paka. catering services. Ayan. Pamalitan nyo sa doon, Mandili. Tagasaan. Nag-aarayat po kami. Ayan, po. Yun ang handaan namin. Tay, ito po. Luto nila yung mga pwede. Ayan. Baka ako lang. Saka hindi ka Kuha ka tissue. paano, Lagay mo sa baso. Ako yata ang imbira pare. wow, kaya layo. Pangutan ko. Te ko mito yung berde. Hoy, ating ka rin na kayo para pag-ikalat nyo sa mga lamesa. Ay, sorry po. Buksan nyo na. Kukuha si kuya. So ayan mga kabeli. Ilang kayo. Mana kayo? So ayan mga kabeli, pinapakain na kami na may birthday. Ayan. So dito na lang kami. Sabi ko sa kanila kukuha na lang. May ulam pa naman dito. Tapos nagpasahing ako kay Jepoy. Ayan, para sa amin. Tapos po kuha na lang kayo sa plato kung ano yung gusto nyo. Dali nyo na lang dito sa lamesa. Tumuti ko pa misali at ng balong. Aray mga tante dyan. Pinapakain tayo. So ayan, salamat sa may birthday. Ayan. So ayan. Happy birthday sa Tatay Amante Ponsalan. Yan mga na. Ako mapawas gulat. Nakatulog ka doon sa sasakyan. Nakatulog si Jan sa sasakyan. Yan, kuha kayo dyan. Pwede naman dyan. Kuha kayo doon tol kung anong gusto niya. May sisig, meron dyan. So dito na lang yan. Hello po. Tol yun. Ayun mga kabeli, kain muna kami. So yun ang ulam. Tapos may sisig. Naman. Sisig, ayun. Sisig naman.
Yaman. Kanina yan. Halina, kukuha mo ka rin. Dyan, ito chicken na. Ito lang. Wag mo kukuhanin yung malaki, mabulunan ka. Ha? Mga belly, pastel. Pastel ni Jampol. Pastel. Yun. Okay mga kabeling, ganito na lang yung vlog ni Chef A. Yan, si Janjan kumakain pa rin. Yun, si Jampol. Hello po, ayos mga kabeli. Yun, Sir Amante, ayun na, busy sa mga bisita niya. So mga kabeli, tapusin na po natin yung vlog natin ngayon. Ingat na lahat, God bless all. Thank you.